Higop. Sarap. Ayaw, di ba? Ah. Yeah, it's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta Yo mga kabisaya, for today's video is panibagong videos, panibagong vlog. Medyo matagal-tagal tayo nawala sa ere, ano? Ito naman ngayon. Paano masabi? Mayroon naman tayong isang bagong vlog. Sana subaybayan nyo ako hanggang sa uli itong video na to. Mga kabisaya, let's do it na. Ayun mga kabisaya, araw ng Lunes, pagkatapos na natin sa trabaho, kaya ito ngayon magluluto tayo ng sinigang na bangos para sa mga for the boys. Ayan mga kabisaya, samahan nyo ako magluto. Let's go! Kakatay na kami ng mga kabisaya, bangos. It's time for 35 and pagkatapos lang magtrabaho, magluluto tayo pang hapunan para sa for the boys only. Pastilan. May kangkong, luya, sibuyas. Parang magluluto yata tayo ng sinigang. Oh, yan, bangos. Ayun, oh. Oh, tumigo pa ng kape. Yung isa, oh. Oh. Nagtatabo, oh. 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 Ayun, oh. Oh. Ayan. Ayan mga kabisaya. Higop. Ayaw, di ba? Easy. Higop. Sarap. Sarap. At ayan na mga kabisaya. Ilalagay natin yung sibuyas. Ayan. Oops. Luya, bawang. Ayan. Tapos papakuluan natin to mga kabisaya. Halika dito. Ayan na. Yan, salang natin dito. Papakuluan natin mga kabisaya. Sindihan natin ating kalan. Ayan. Tatakipan. Ito yung bangos mga kabisaya. Mamaya natin ito ilagay pag kumulo na yung yung pinakuluan natin tubig para mamaya. Ayan o. Oh. Ating takpan mga kabisaya. Ayan. At ayan mga kabisaya, update ko pala sa inyo dito, no. Yung fish pan ko dito. Marami tong mga kabisaya, no? Yung fingerlings, mga bagong itlog. Bagong siguro nasa 1,000 plus siguro yung yung maliliit. Mga bagong pa 3 weeks ago. Pa 3 weeks. Maliliit. Ayun mga kabisaya, oh. Dumadami sila. Itlog lang itlog eh. Kaya maraming ito mauulam natin. Mga tilapia dito kabisaya, oh. Yan. Mga 1 year naman hihintayin bago natin ma-harvest to. Kasi mabagal lumalaki yung tilapia ito mga kabisaya, oh. Sayang ang dami. Mga kabisaya, atin ang titingnan ng ating pinakulo. Ayan, kumukulo na mga kabisaya, oh. Lalagay natin itong ating bangos. Ayan na mga kabisaya, ha. Ang ating bangos atin ang ilagay. Ayan mga kabisaya, excited na ba kayo?
Alright. Atin ang nilagay ang ating bangos. Oh. Ayan oh. Ayan lang mga kabisaya. Higher. Wala na. Ating lagyan ng paminta. Yan, durog paminta. Ayan mga kabisaya, pakuluan pa natin ulit. Lalagyan natin ng asin muna. Yung ating tawas ng kapre, ayan o. Ayan. Kunti lang, kamaalat. Alright, mga kabisaya. Pakuluan mo muna natin bago natin ilagay yung kangkong. Ito muna sinigang mix. Ang sinigang mix ating ilagay. Alright. Tapos, magic sarap. Magic sarap, baka naman. Alright. Ayan na mga kabisaya. Pag kumulo, ilagay natin yung kangkong natin para maraming kulang ito kabisaya. No? May ingredients, walang kamatis, walang sili. Ito yung buhay ng Kinaboy style. Kinaboy, mga kabisaya. Alright, takpan natin muna. Ayan lang mga kabisaya. Yung sinigang natin na bangus, luto na. Oh. Kain na na. Weng. Kain na na. Kanin, Ruben. Ayan, oh. Kaon. Ang init ng sabaw, sarap ihigop. Ayan o, mga kabisaya. Naglalaway kayo, Oh. Oh, mag-hi kayo sa ating video. Ayan mga kabisaya, kain. Ito na yung natin, yung bangus sinigang. Oh. Bigyan yung sponsor natin. Salamat sa sponsor. Kay Milado. Data Bro. Kabro. Yan mga kabisaya. Bro Revilla. O diba? Kita. O, kain tayo. Sarap ng sabaw. Magaling talaga ito kanta? Ha? Ito lang naman vlogger na hindi marunong eh. Mahilig lang ko sa'yo. Sumabay siya sa ex ba? Sumasayaw ka kabisaya. Get out. Sa 16. Ito pala yun. Sa 16, pagtapos ng bigayan doon, balik agad ako dito, maaari lang mag-kilunod dyan. Mayroong bibigyan mo gawin? Kahit magbigay siya, kahit 2,000 pabigay niya. Hindi ako mag-kilunod.
She just wants to flirt, so I flirt right back. I just put in work, yeah, I work like that. Got me falling and it hurts, yeah, it hurts so bad. At ayan, tapos na tayo maghapunan at maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa video na ito at hanggang sa muli. Ito yung lingkod si Kibisaya Vlogs Official. Nagpapasalamat po sa inyo and maraming salamat po sa lahat. Bye bye.